Anya naragragsak, anya na nagganas, anya na nagpintas, biyag ko iti agbiag, aglalunoad ka, biyag ko dito'y denag, tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaungga. Dakman may liwliwang, idamot at inagsarat, idi-idaton mo, kaniyak na ayat, agalunukin turik na, ket ak na nervyosa, aglaluno ikamam, tiyak ko daytoy ima. Aniyan na nagsampi, tiyak ko alagipin, lagiti paten, aglaluto amatata, tiyak ko nagpinereng, ulod ko ngay nakarakupen, ay nagsamitan di agbiyakin. Anya naragragsak, anya na nagganas, anya na nagpintas, biyag ko iti agbiag, aglalunuad ka, biyag ko dito'y denag, tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaungga. Yakman may liwliwag, idamot at inagsara, idi-idaton mo, kaniyak ka ayat, agalunukin turik na, ket ak nervyosa, aglaluno ikamam, tiyak ko daytoy ima. Aniyan na nagsampi, tiyak ko alagipin, lagiti paten, aglaludo amatata, tiyak ko nagpinereng, ulod ko ngay nakarakupen, ay nagsamitan ti agbiyakin. Aniyan na nagsampi, tiyak ko alagipin, lagiti paten, aglaludo amatata, tiyak ko nagpinereng, ulod ko ngay nakarakupen, ay nagsamitan ti agbiyakin. Ulod ko ngay nakarakupen, ay nagsamitan di agbiyakin.